Hello guys and welcome to my channel. Ngayong hapong punto, tuturuan ko po kayo kung paano po magluto ng binignit. In Tagalog, ginataang halo-halo. So, to begin, let's check the ingredients. 1/4 cup glutinous rice, 1/4 cup landang, 1/4 cup colored tapioca pearl. Ibabad sa tubig ang tapioca pearl overnight para mas madaling maluto. 1/4 pack brown sugar, sweet potato cut into cubes, saging na saba slice in small portion, gabi at ube cut into cubes, langka cut into stripes. Ang langka ay optional lamang pero maka-add ito ng aroma at sarap ng binignit. Coconut milk, dalawang klaseng coconut milk na ating gamitin, isang puro at isang malangnaw na coconut milk. Kompleto na po ang ating mga ingredients, so tayo na po sa aming dirty kitchen at magsimula na po tayo magluto. Para po makatipid sa gas, gamitin po natin ang makalumang paraan ng pagluluto. Lagyan ng isang pitsil na tubig ang lutuan. Isunod ang glutinous rice at haluin ng maigi hanggang ito ay maluto. Magtiyaga lang po tayo ng paghalo hanggang maluto po ang glutinous rice. Kung wala pong available na glutinous rice, pwede na rin yung ordinary rice. And let it simmer for a few minutes. Pagkatapos, isama na rin natin yung tapioca pearl. Ang ginawa po natin, binabad po natin yung tapioca pearl buong gabi para po mas madali po siyang maluto. Pagkatapos, kailangan na naman po natin silang haluin. Kailangan po natin ang tiyaga at consistency sa paghalo para hindi po siya didikit sa ating pinaglutuan. Pagkatapos, idagdag na rin po natin ang iba pang mga sahog, gaya ng landang, gabi, ubi at saging. Pagkatapos madagdag lahat yung mga ingredients na medyo matagal maluto, kailangan na po nating idagdag yung malamnaw na coconut milk. Haluin lang po natin ang haluin hanggang po maluto ang buong ingredients. Pag sa tingin nyo po, luto na po ang mga ingredients, pwede na po natin idagdag ang langka. Mas maging masarap po ang ating binignit pag may langka. Kasi po, nagbibigay po ito ng aroma at dagdag na sarap sa ating binignit. Tapos, haluin lang po natin ng 3 to 4 minutes para lang po maluto ng konti yung ating langka. After maluto lahat, so idagdag na po natin ang ating finishing touches gaya ng mga asukal at ang purong coconut milk.
Just let it simmer for a minute and ready to serve na po ang ating binignit. So ito na po ang ating finished product. My own version of binignit or ginataang halo-halo. Wow! So I invite some friends para po matikman ang aking binignit. Nurse, kaya mo. Mas light si Day or na si Jay. Nangka. Gamot mo nangka. Da colorful pag gadyo kay unay sago o kanang ang kamuti pag kalami ang kamuti color, no? Mga tani imong ang kani ngayon ta pagagama. No, check no. Sa natural sa may di man siya ganahan og binignit sa una. Isa Ay, man di tinawag mo. nakapasay na ni. Sa pop or... Isa ni plop or Puff, Asa puff na? or pluff. Oh. Puff. Isa man. It's a... it's a pop para It's a nakakapabay ka luto. Oh. Ay, nangka, no? Oh, kakaanta na ako po. Din ini is a disaster. No. Nawa nice kaayaw. Para ka dyan. Kuhan. Ang color, ang taste, ang katamisoy, no? Po ay may natutunan po kayo sa video ko today. And to those hindi pa po nakasubscribe sa akin channel, please click subscribe and the bell button para po maging updated po kayo sa lahat ng mga activities ko. Hanggang sa susunod na lang po na video, ito po ang inyong Bagdoy TV. Nagpapasalamat po ng lubos sa inyo. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod lang po na video. Bye! Ayun ka ba ito? Isa man yun. Okay, lami? Ha? Lami? Isa man yung kasultiyog ko, no? Yung isa upaw. Lami, good, lami. Isa yung kasultiyog, ha? Takto din, baka sukaha ba lami, di, kaso kami, di ko labang. Kay vlog, kay upaw. Lami, yog, no? Luto ko lami. Mabaluto ko. May kaya kan tago. Oh, lami, naabisa na inangka.